So, what's up mga lods? Welcome back again sa ating YouTube channel, no? So, kung bago ka pa lang, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para palagi kang ma-notify kung may bago tayong upload, no? Okay, so first thing first, punta muna tayo sa Play Store, syempre. Kasi mag-install tayo. Install natin yung search na, click nyo yung search button, and then click sa search nyo is Myheritage, no? So, yan. Ito, click nyo lang to, Myheritage. And then, click nyo yung install, syempre. Okay, so, installing na siya. Pending. Wait lang natin ng konti, no? Okay. So, yan. Nag-install na siya. So, after nyo siyang ma-install, ganito yung mangyayari. After nyo ma-install, open nyo lang yung app. And then, ngayon, mag-sign in kayo. Gumamit kayo ng Google, pwede din Facebook. And then, yan, pili lang kayo kung anong account yung gusto nyo. Google account. Okay, so pag ganito yung nangyari, ang gagawin nyo, kiklik nyo yung link. No? Yan, click nyo yan. Link, and then, madadirect kayo dito sa ano na to. Yan. Sa site na to. Okay, so, ang gagawin mo lang dito is click mo yung upload photo. Okay, so click mo lang yan. Pag click mo yan, ang mangyayari is ganyan. So click mo yung documents, no? And then click mo yung recent photos mo. Yan, click mo yung gusto mong i-animate. So uploading siya. So magwi-wait ka lang ng pinaka-konting mga ilang seconds, minutes. Okay, so after nyang ma-download, ma-upload, no? So ganito yung mangyayari. Yan. Sila na yung kusang mag-a-animate nung picture na in-upload mo. So magantay ka na lang. All you need to do is wait, no? So yan. Yan, ikot-ikot lang yan. Then hintayin lang natin. Okay, so we're here. Oh, your animated photo is ready. So antayin na lang natin. Finishing na siguro. Okay. Okay, yan na. Okay. Goods. Nice. Angas, no? Okay, so okay, maganda. Goods. Sana nakatulong ito sa'yo, no? So, kung paano naman siya, guys, paano siya i-download, no? So, pwede nyo siyang i-hold doon, touch nyo lang yung picture, pwede nyo siyang i-hold, pwede nyo din pindutin itong download video. Thank you so much sa panonood, and peace out! Stories, I'm a fool for your love.